Ang paglalabas ni Meng Anwan ng Shenxia Tower ay upang gamitin ito para tulungan siyang mag-refine ng space crystal. Bilang isa sa mga tanyag na master ng Shenxia na may espesyalidad sa paggawa ng mga item, Isang malaking karangalan na personal na gawan siya ni Meng Anwan ng isang abyss teleportation stone mula sa space crystal na ibinigay ni Yu Yan. Pagkaraan lamang ng ilang sandali ng pagpoproseso ni Meng Anwan sa space crystal, ang ordinaryong kulay-asul na Space Crystal ay naging isang napakakulay na Abyss Teleportation Stone. Napupuno ito ng sari-saring kulay ng bahaghari at nagpapalabas na ngayon ng isang misteryosong apoy na aura. Ipinahayag na ni Meng Anwan ang pagkakumpleto na ito kay Lin Moyu at iniabot ito sa kanya. Ipinaalam niya kay Lin Moyo na idinagdag na rin ni MWNG Anwan ang mga koordinate ng mundo ng mga tao sa teleportation stone para maging mas kapakipakinabang ito at magawa niyang mag papunta at pabalik ng Abyss World. Kahit na napakaganda sa pandinig ang mga kayang gawin ng Abyss Teleportation Stone na ito, Sinabi rin ni Meng Anwan na may mga limitasyon ang lahat ng mga abilidad na may kinalaman sa pagmamanipula ng espasyo at sa kaso ng Abyss Teleportation Stone na taglay ni Lin Moyu, maaari lamang niya iyong gamitin ulit sa pagkatapos ng isang oras. Ang isa pang mahalagang katangian ng teleportation stone na ito ay ang inilagay ni Yuya na restriksyon kung saan nakatatak na ang kaluluwa ni Lin Moyu sa bato at tanging siya lamang at wala nang iba ang maaaring makagamit na ito. Patuloy na pinagmamasdan ni Lin Moyu ang kamanghamanghang gawa ni Meng Anuan at pinupuri sa kanyang isipan ang kalidad ng pagkakagawa na ito. Matapos na ipaliwanag ni Meng Anwan ang lahat ng mga kaya na ito ang gawin at mga restriksyon na ito, hinawakan ni Lin Moyu ng mahigpit ang teleportation stone sa kanyang dibdib at nagbigay ng isang taos pusong yuko bilang tanda ng kanyang pasasalamat sa kanya. Sumunod naman na sumingit si Bai Shen na umiinom ng kanyang tsaa para bigyan ng payo si Lin Moyu. Pinayuhan niya siya na dapat niyang itago ng mabuti ang talent stone na natanggap niya kay Yu Yan dahil magiging isang napakakapakipakinabang na item yon para sa kanya kung makakaabot siya sa pangatlong job evolution dahil magagawa niyang makakuha ng pangatlong talent na kung saan iisang tao lamang ang nagawang makakuha at para naman sa Divine Flame Staff ng maalamat na Divine Flame Magician. Ipinangako ni Baishen na titingnan niya kung makakahanap siya ng sinuman na maaaring makapag-ayos na ito. Inilabas bigla ni Lin Moyu ang Divine Flame Staff mula sa kanyang inventory at natutuwa dito si Baishen dahil isa nga ito ang Legendary Class Weapon. Mayroon lamang iilang mga Legendary Class na mga item na hawak ng sangkatauhan kaya hindi na nila ikasasama na magkaroon ng isa pang ganito sa kanilang panig. Matapos ang kwento tungkol sa Divine Flame Magisya na si Yuan, lumipat naman si Lin Moyu tungkol sa isang bagay na muntik na niyang makalimutan at inilabas niya ang Ghost King Heart na may anyo na parang kulay berding bato. Sinabihan niya si Bai Shen na may gusto siyang ipasa alang-alang sa kanya na may kinalaman sa Ghost King Heart. Nang makita ang item, agad namang nakilala ito ni Bai Shen at Meng Anuan na lubos nilang napapag-isipan. Ang notification ng system na natanggap ng lahat tungkol sa pagkakapatay sa Battlefield Ghost King at sa pagkuha ng Ghost King Heart ay may kinalaman kina Lin Moyu. Ngumiti si Meng Anwan kay Lin Moyu dahil mukhang tama nga siya sa kanyang duda nang makita nila ang anunsyo. Ang kanyang hula na ang Battlefield Ghost King ay napatay nga ni Lin Moyu. Napapahiya ng kaunti si Lin Mouyu dahil tama si Meng Anwan at nagmumukha tuloy na parang wala siyang tiwala sa kanyang disipulo. Sinubukan niya ito ang nililihis at tinanong si Lin Mouyu na ngayon na napatay niya ang Battlefield Ghost King, nangangahulugan lamang siguro iyon na nakuha nila ang mga Nirvana Crystal. Kinumpirma naman ni Lin Moyu ang sinabi niya at ipinaalam kay Bai Shen na lima ang ibinigay nito sa kabuuan at nasa kanyang mga kamay ang tatlo. Matapos na marinig ito, inutusan ni Bai Shen si Lin Moyo na ibigay sa kanya ang dalawang Nirvana Crystal at tutulungan niya siya na maghanda para sa pangalawang job evolution. Nagsimulang masakta ng kaunti si Bai Shen habang sinasabi kay Lin Moyu na nasasayangan siya dahil ito ang kanyang pangalawang beses na susubok ang kumuha ng talento pero kung ito ang unang beses, maipapangako niya na may 70% chance na makakuha siya na ito pero hindi na niya maipapangako ang kahit anuman na siguradong mangyari. Ang tanging maipapangako lang daw ni Bai Shen na sa kanyang pangalawang job evolution, magkakaroon si Lin Moyu Yu ng 80% na mapataas at ma-upgrade ang kanyang profesyon at 30% na makagising ng pangalawang talento maliban na sa amplification talent na taglay niya ngayon. Matapos na marinig ang lahat ng ito, yumuko na naman si Lin Moyu para magpasalamat kay Bai Shen. Alam niya sa kanyang sarili na para sa ikabubuti ng kanyang job evolution at para siguraduhin ang tagumpay na ito, napakaraming isinakripisyo si Bai Shen para sa kanya. Habang nakikita ang pagbibigay galang ng batang ito sa kanilang harapan, hindi mapigilan ng dalawang matanda na mapangiti na lang at matuwa sa pagiging mapagpakumbaba ng isang napakalakas na batang profesional na kagaya ni Lin Moyu. Matatawa rin ng kaunti si Meng Anwan at senita si Lin Moyu. Tinanong niya siya kung bakit pa rin niya tinatawag si Bai Shen na Lord Bai Shen kahit na medyo halata naman na siguro na napakaraming mga ginagawa si Bai Shen para sa kanya na tanging ginagawa lamang ng mga master sa kanilang mga disipulo. Naglapag si Meng Anwan ng isang tasa ng mainit na tsaa sa harap ng nakayukong Lin Moyu. Nang marinig ang mga salita ni Meng Anwan, natauhan si Lin Moyu at nagkaroon ng isang pagkakaintindi sa sarili lalo na nang nakita ang tsaa. Pinulot ni Lin Moyu ang tasa ng tsaa at mabilis na naglakad papunta kay Bai Shen. Pagdating ni Lin Moyu sa kanyang harapan, hinarap din siya ni Bai Shen. Nagsimulang yumuko si Lin Mouyu habang hawak ang tasa ng tsaa para magbigay galang sa Bai Shen na ngayon ay kinakilala na ang kanilang relasyon bilang master at disipulo. Para tanggapin ang alok at pagbati ni Lin Mouyu bilang isang opisyal ng disipulo para sa kanya, kinuha ni Bai Shen ang alok na tsaa ni Lin Mouyu mula sa mga kamay na ito. Habang nakayuko, napupuno ng masasayang mga alaala ang isip ni Lin Moyu at naiisip na ngayon ay nadagdagan na naman ang kanyang pamilya ngayon kay Bai Shen na ginagawan siya palagi ng napalaking mga pabor lalo na sa bulwaga ng mga bayani kung saan inilaan niya ang napakaraming military merit niya para magkaroon si Lin Mo Yu ng pag-asang makabalik mula sa pagkamatay hanggang pagkakakilala nila ni Ning Yi hanggang sa simula kung saan ang tanging pamilya lang na meron si Lin Mo ay ang kanyang lola at ang kanyang ate na si Lin Mohan. Lubos na nagagalak si Lin Mouyu na ngayon ay nadagdagan na naman ang listahan ng mga taong may pakialam sa kanya. Matapos ang alok na tsaa, masayang naguusap si na Lin Mouyu at kanyang bagong opisyal na master na si Bai Shen. Sinabihan ni Bai Shen si Lin Mouyu na hindi na ganoon kasama ang lahat ng mga ipinakita niya sa nakaraang mga araw. Bilang kapalit ng kanyang napakasipag na pagtatrabaho sa nakaraang mga araw, Inutusan niya si Lin Moyo na bumalik na muna sa kanyang tinutuluyan at magpahinga muna dahil bukas ay kakailanganin ni Lin Moyo na magtungo sa Nanhong City para sa tagisan ng mga profesional. Sinabihan niya si Lin Moyo na gawin ang lahat ng makakaya sa kompetisyon ng mga profesional at bawiin ang corona para sa kanilang Shenxi Empire. Pumayag naman dito si Lin Moyo at patuloy na tinatawag si Bai Shen na Master. Umalis na nga si Lin Mouyu mula sa hardin at nagteleport papunta sa labas para magpahinga. Nang makitang nakapag-teleport na paalis ang bata, lumingon si Meng Anwan kay Bai Shen at tinatanong kung masaya na ba siya ngayon sa kanyang disipulo. Tila ba naiinis na sumagot si Bai Shen at sinabing anong ibig sabihin niya na masaya dahil mukhang ang ilang taon kanyang mga naipon ay mauubos na naman. Inaasar naman ni Meng Anwan si Bai Shen na mukhang hindi tugma ang sinasabi ng kanyang bibig at puso. Masaya siya sa kanyang kalooban pero hindi pa niya ito maipahayag ng tapat. Nagsimulang ilihis ni Meng Anwan ang kanilang usapan at ipinalam na may hindi pa sinasabi siya sinasabi kay Bai Shen tungkol kay Lin Moyu. Ikinwento ni Meng Anwan na nang kinakalaban ni Lin Moyu at ang batang babae mula sa Mo Family ang Battlefield Ghost King, Nakasalubong nila ang Wang Chao Guild at napatay pa nila ang young leader ng Wang Chao Guild. Nainis si Bai Shen nang narinig ang balita at tinatanong si Meng Anwan kung anong mga basura ang Wang Chao Guild at bakit hindi ito sinasabi sa kanya ni Lin Mouyu. Mukhang may kailangan na namang sapakin hanggang mamatay na tao si Bai Shen. Ipinaliwanag naman ni Meng Anwan na naisip ata ni Lin Mouyo na harapin sila ng mag-isa at ayaw nang idamay pa si Bai Shen sa gulo. Pinayuhan niya siya na huwag makialam sa gulo nila na iyon at gawin pang isang malaking bagay ang maliit na problemang iyon. Ayaw din ni Meng Anwan na bigyan ng mas malaking problema si Lin moyu dahil kay Bai Shen. Sa mga paliwanag ni Meng Anwan, Mukhang napakalma naman na ito si Bai Shen at nabago ang naiinis na mukha na ito at ngayon ay napapangiti pa. Hindi niya mapigil ang hindi mabilib sa tapang ng kanyang disipulo na harapin ang isna guild. Sinimulan na lang niyang tanungin si Meng Anwan kung bakit niya naisipan na makikialam siya sa gulong yon. Ganoon na ba siya katanga sa paningin ni Meng Anwan? Sinagot naman siya ni Meng Anwan at sinabing medyo. Maliban doon, nalaman na rin ni Ning Yira na pumunta si Ning Yi sa third battlefield at malalaman ang mga nangyari kaya mukhang hahanapin si Bai Shen ng matandang iyon para magkaroon ng isang munting matinong usapan tungkol sa kung papaano nila buburahin sa balat ng lupa ang Wang Chao Guild. Siguro, lumipat naman na tayo sa Nanhong City Arena para sa pangalawang araw ng kompetisyon ng mga profesional kung saan napakaraming mga tao ang nasa labas at naghihintay para pagsisimula na ito. Maraming mga drone ang pinapalipad para ipalabas ang mga nangyayari sa Nanhong City para sa lahat ng naghihintay na makita ang tagisan ng mga profesional mula sa iba't ibang bansa. Sa ibaba naman, naroroon ang party ni Jiang Taotao na kinabibilangan ngayon ni Lin Mouyu para sa kompetisyon. Pinapaligiran sila ng napakaraming tao na lubos na kinamamanghaan ni Miao Yu. Nagsimulang sabihin sa kanila ni Jiang Taotao na narinig niya na may humigit sa 10,000 na mga party ang nagpalista para lumahok sa kompetisyon. Napapatingin si Zhang Tao Tao kay Lin Moyu at naiisip na ayon na nga sa sinabi ng mga opisyal kung saan humigit sa siyam na porsyento ng mga orti ang matatanggal sa audition pa lang at sa audition. Kahit na hindi sila umasa kay Lin Moyu, hindi sila magkakaroon ng kahit anong problema na ipasa ito. Nagsimula na nga silang pumila para makapasok sa unang pagsubok. Pagkaraan ng ilang sandali ng paghihintay, Nakaharap na rin nila ang isang pulang portal. Nagsimula ng tawagin ng nagbabantay ng portal ang susunod na team ni na Jiang Tao, Tao para pumasok na. Sa loob ng silid may mga harap na itinuturo sa mga papasok ang daan papunta sa portal. Pinangunahan ni Jiang Tao Tao ang grupo patungo sa portal habang kinakampante ang grupo para ipasa muna ang audition. Pumasok na nga sila sa portal at sinalubong sila ng isang maliwanag na pulang ilaw. Ilang segundo lang at nakarating na sila sa loob, sa kanilang harapan ay isang familiar na tanawin na puno ng mga pulang kadena ang semalubong sa kanila. Agad namang nakilala ito ni Lin Mouyu bilang ang Shenk Tower at mukhang para sa kompetisyon ng taong ito, ito ang itinakdang lugar ng Shenk Empire. Ayon sa mga nasa harapan nila, Mukhang kailangan lamang nila na sundan ang lagusan hanggang sa dulo na ito at talunin lahat ng mga halimaw para makapasa. Sa ganito ang paraan, epektibo nilang masasala ang mga may talentong mga party sa pinakamadaling paraan. Bago pa man nila simulan ang pag-iikot sa loob ng espasyo, inutusan muna ni Jiang Tao Tao si Duan Gao na bigyan silang lahat ng buff bilang paunang paghahanda kung sakali man na may makasalubong silang kalaban. Sa mga buff ni Duan Gao, binalot ang party ng mga napakakapakipakinabang na mga stat increase kung saan panandali ang tumaas ang kanilang mga strength at agility ng ilang beses. Matapos ang pamimigay ng ayudang buff, sinabihan ni Jiang Tao Tao si Lin Mouyo na huwag munang makialam sa kanila. Sila muna ang mauuna at susubukan na talunin ang mga makakalaban nila at kung hindi na nila kaya ay doon na sana papasok si Lin Mouyu para tumulong. Hindi naman na nagsalita laban dito si Lin Mouyu at pumayag na lang dito. Pagkatapos ng ilang sandali ng kanilang pag-iikot sa loob ng tower, nakasalubong na rin sila sa wakas ng kalaban. Para sa kanilang unang kalaban, ito ang isang peking abyss dog demon na nasa level 27 at may 2800 strength, 3500 agility, 1000 spirit at 2000 physique. Mayroon ito ang nag-iisnag skill na bite na pinapalakas ang mga panga na ito para sa isang kagat na atake. Si Jiang Tao Tao ang nanguna sa kanilang atake at nakahanda na para tangkehin ito habang nakatuon ang pansin ng iba sa pagpatay na ito. Itinaas ni Tao Tao ang kanyang panangga at nagtalaga ng Isnag Barrier. Habang pinapanood ang mga kasama, alam ni Lin Mo Yu na ang Abyss Dog Demon sa kanilang harapan ay lubos na mas mahina sa totoong bersyon na ito. Ang nasa harapan nila ay mas mababa ng apat na level at ang mga attribute na taglay na ito ay lubos na mas mababa kaysa sa tunay. Ang mga karanasan ni Lin Mouyu sa paglaban sa mga tunay na Abyss Dog Demon ay mataas na para malaman hindi na magkakaroon sina Tao Tao ng problema na talunin ito ng sila-sila lang. Para sa unang atake nila, gumamit si Jiang Tao Tao ng skill na Charge para sumugod at bangge nag Abyss Dog Demon. Ang isang harapang sagupaan ang nangyari at nagpakawala ng malakas na tunog mula sa pagkakabunggo ng kalasag ni Tao at ng ulo ng Dog Demon. Pagkatapos ng charge, ginamita ni Tao ng Shield Bash ang Abyss Dog Demon at malakas na ibinangga ang kalasag sa ulo na ito. Sa skill na ito ni Tao Nahilo ng panandalian ang Abyss Dog Demon na agad na nakitaan ni Ning Yi ng pagkakataon para sugurin ito sa isnag mabilis na dash mula kay Ning pumunta siya sa likuran ng nahilong abyss dog demon. Bago pa man mamalaya ng dog demon na nasa likuran na niya si Ning Yi, nagpakawala ng isang nakakatakot na aura si Ning at tinapos ang abyss dog demon sa pagpugot ng ulo na ito gamit ang kanyang mga punyal. Sa isang tira lang, napatay niya ang Abyss Dog Demon at tumayo sa tabi ng bangkay nito na nagsimulang maging enerhiya ng abyss na naglalaho at napupunta sa kapaligiran. Napansin ni Ning Yi na mukhang sa tagal ng pagsunod niya kay Lin Moyu, naging mas malakas na siya kumpara sa dati niyang sarili. Matapos na makita na madali nilang natapos ang isang Abyss Dog Demon, Nagkaroon ng kumpiyansa si Jiang Tao Tao at napapabuntong hininga na lang dahil mukhang kakayanin nila muna ngayon ng walang tulong ni Lin Moyu. Alam niya nakakayanin pa rin nilang labanan ang mga kalaban kaya mas mabuting magpatuloy na sila. Pati si Lin Moyo ay natutuwa sa ipinakita ng kanyang mga kasama perp alam niya na hindi lang iyon magiging ganoon kadali dahil nangarin sa mga naranasan niya noong nakaraan na hindi nila hahayaan na ganoon lang kadaling makakapasa ang lahat. Sa loob ng arena ng Nanhong City, pinapanood ng napakaraming mga tao ang isang malaking screen na pinapalabasan ng mga score at pangalan ng mga grupo. Ang mga manonood ay hindi makapaniwala sa dami ng mga grupo na naroroon na umaabot sa humigit 30,000 mga grupo. Pinapanood nila kung paano unti-unting nalalagas ang mga party na kasama sa audition at mukhang mahirap ang audition para sa taong ito. Balik naman sa loob ng Shenxia Tower kung saan patuloy sila sa pagsulong at nakasalubong na nga sila ng grupo ng mas marami pang mga Abyss Dog Demons. Ang mga dog demon na ito ay patuloy sa pagsulong at malugod na sinasalubong ang party ni Jiang Tao Tao. Para unahan sila, mabilis na tinutungo ni Ning Yi ang kanilang mga likuran at gamit ang kanyang mga punyal ay sinasaksak niya sila at tinatapos ng hindi man lang nila na mamelayan. Mag-isa niyang pinipigilan ang mga paparating na mga kalaban at binabato pa ng mga punyal para tapusin. Agara naman ang respond ng mga kasama ni Ning Yi at ginamitan ng spell na implosion ang isa sa mga paparating na abyss dog demon, nabalot ito sa mga kulay lilang mga apoy at namatay na lang, sa pangunguna na naman ni Zhang Tao Tao. Sinugod niya ang isa sa mga nakalusot na abyss dog demon na ginamitan ni Miao Yu ng kanyang spell na control para armor ng mga berding gapos ang kalaban at pigilan ang mga paggalaw na ito.